Philippines! They survive here. Nagdesisyon tayong dalhin ito sa bedroom namin doon kasi gusto kong dalhin sa bedroom. So, ang gagawin ko is kunin ko lang mga gamit ko dito. Ito yung mga pang-gaming ko, guys, na na-abandon na. Kasi inabandon ako na siya. Kasi hindi na ako nag-gaming. Maybe I can give it to my brother. Maybe when I get home. Hopefully, magagamit pa siya. Kasi ang dami kong gamit sa gaming talaga. So, kung gustong mag-gaming ng kapatid ko, laptop na lang yung kulang. May camera na din. Yun, kumpleto na, malapit na So, ito dito, filming room ko pa rin siya. Pero, I want this table sa bedroom. Kasi pag, gusto kong You know what? I really like it here. What? You know what? I'm not gonna move it. I'm just gonna tell Tommy I'm not moving it. What? Kasi pag naandun na sa baba, magdesisyon na naman akong ibalik.
And I think I like it more here. Iba-iba talaga isip ko, guys. Paiba-iba talaga. Kasi dito, malaki kasi ito kasi sa bedroom. Kung ilagay ko sa bedroom. Kasi kung gusto kong mag-ano, kasi maganda sa labas tignan na makikita mo dito sa taas ka. Maryann, eat your food. I love you. I love you too. Don't let that food get moldy and throw out. Oh, it's here in bedroom. Seriously? On your arm. It smells so good. Let's pray. Mahilig ako magbalik ng mga damit, guys, at saka malalaki. And also, yung grass namin hindi ko na-cut. Hindi pwedeng mag-cut ng grass na basa. Yung lawnmower masira kasi yung basa, di ba? So, nagka-clog yung ano. Hi guys, ito guys, oh, nasuot ko to isang beses sa Pinas. And pinagtawanan ako ng mga estudyante na mga dalaginding sa Pinas. Hindi ko talaga makalimutan. I don't know, pinagtawanan ako. Kasama yung kapatid ko, sinuot ko siya, kaya ano ako, talagang ako yung pinagtawanan. Kasi pag nag-ano na kami, ganun sila, ganun. So sabi ko, may dugo ba ako? Kasi may menstruation ako that time. Sabi ko sa kapatid ko, may dugo ba ako? For some reason, nakakatawa pala itong suotin. Pinagtawanan talaga ako, guys. Alam niyo naman, pandak ako, di ba? Hindi ako mataas. Parang, ang pangit tignan. I don't know, baka hindi bagay sa akin. Iwan ko, look. Ito. So, pinagtawanan ako. Ito, gustong-gusto ko tong suotin, look. Ito, maganda itong, galing itong, nabili ko to sa Forever 21, ito siya. Nabili ko to sa Forever 21. Ito, masuot ko siya. Ito, binili ko to sa Pilipinas, pero never kong sinuot. Look, never kong sinuot. Stretchable. I-try ko itong suotin next time. Ito yung binili namin ni Lloydie sa Walmart. Hindi ko nasuot. Ito, sa Pilipinas, hindi ko na nasuot. Ito siya, maliit. Binili ko ito, yung sobrang liit ko pa, size 0 pa, 24 size pa yung ano ko. Hindi na nasuot. Ito, Forever 21, never nasuot. Never nasuot, pinutulan ko. And ito din sa Pilipinas. Yung sa Pilipinas na yung sa gilid-gilid ng paninda, nagustuhan ko siya, guys. Maganda yung color, look. 'Di ba? Stretchable din siya. I-try ko tong suotin kahit dito lang sa bahay for the vlog, 'di ba? I-try natin itong suotin. Ito din sa gilid-gilid kasama tong mga nabili ko sa Pilipinas. Ito look. Ito nasuot ko to sa kasal. Ito. Binili ko ito para sa kasal. Ito din never nasuot. Masisikip na ito. Hold on. Ilagay ko lang to, ha. Ito nasuot ko to, I think pangalawang beses. Ito siya. Ano siya, look. Ito yung binili ni Tami na siya yung bumili. Ito hindi ko pa nasuot. Ito yung si Tami yung bumili. Ito gusto ko talaga ito, guys.
Look. Ito siya. Look sa likod. Tignan nyo yung ano niya sa harap. Look, gustong gusto ko, look. Tapos na akong nag-cut ng damo. So, bukas, ang gagawin ko is widwalk na lang. So, yun, mag-ano lang ako sa gilid-gilid yung mataas na hindi ko maabot ng lawnmower. Yun, mag-widwalk tayo. And, sumakit ulo ko, papakainin ko na itong mga kigwa. Tumawag si Tami kanina, sabi pa niya, oh, na-traffic daw siya, ganun. Sabi ko, Han, hindi ako pwedeng makausap ngayon kasi gusto kong mag-cut ng grass. Kasi yung kapitbahay, yung sa harapan, sabi ko, uy, nag-cut sila, and then mainit-init. Parang yung sun ba is lumabas yung araw. So, sabi ko, mag-cut ako, so tawagan mo na lang ako mamaya pag pag may time ka. Kasi, kailangan ko talagang i-cut kasi bukas hindi ko pwedeng maputol yung damo. Kasi ulan ng ulan. Niungot ang lawnmower dahil sa sa grass na basa. Ay, hindi man siya basa kasi uminit nga, hindi umulan buong araw, pero umulan kagabi. So, niungot siya, guys. Yung blade, dapat mag-spin. Nagpundo yung nag-stack up yung grass doon kasi Tami may blocker siya nilagay na hindi makalabas yung grass kasi gusto niya yung grass is mag-cut lang, spin. Pero dahil basa yung grass, ang nangyari, niungot. I don't know kung anong tawag sa Tagalog, niungot. Basta niungot. Naghinlo ko. Inano ko. In-script ko yung damo. Ganito may bahay, guys. Basta magbahay kayo.
sister ko nag-cut ng grass, I decided to make this kasi yung banana. 7 o'clock na. I decided not to make yung gulay okay pa naman yung gulay. Hindi pa ako gumagawa ng chicken at tinola. Hi guys, hindi na ako kumakain ng dinner. Hindi na ako nagdi-dinner. So, hindi ko feel mag-dinner. Hindi pa rin siya tumawag. So, yun, busy ata yun. Anyway guys, thank you so much guys for watching. And I will see you guys tomorrow. And so yun, kita-kits na lang tayo bukas. And so I'm going to end the vlog guys. Thank you so much guys for watching. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye guys. Thank you. Bye bye.